Hello guys, magandang araw ulit sa inyo. Meron na naman tayong bagong kakalikutin. Ito siya, light din. Hindi natin alam kung anong klaseng light to. Ito siya, tatak niya. Made in Malaysia. Yan, Malaysia. Hindi siya gumagana. Trinay ko na siya. 220 kasi ang input niya. Hindi gumana. Inon ko na. Ginalaw ko na to lahat. Sige guys, start natin kalikot para malaman natin naging problema niya. Mayroon siyang battery, lead acid, 4 volts, 4.2, 4 volt 2 amperes. Didirekta natin dito. Tingnan natin kung meron. Sa pinagtanggalan natin ng battery, i-direct natin mula sa charger. Tingnan natin kung gagana. Pag gumana, ibig sabihin, battery talaga may problema. Kundi ang isa, sabihin battery ang problema niya. Check natin kung may kuryente rito. Ano natin siya sa 220. Ito ikakabit natin sa 220. Kung may anong kuryente dyan. Sasaksak natin. Meron guys. Yung battery lang talaga ang problema natin.
Lagyan uli natin to ng resolution battery o battery water. Tingnan natin kung mag-o-okay. Maganda kung mag-okay siya. Hindi tayo magpapalit. $10 ml ang laman nito. 10 ml. Hatiin natin tig 5 ml bawat butas. Dalawa butas nito. Okay guys, i-charge natin siya dito rin. Charge siya guys. May pilot light. Charge natin ng kahit na 1 oras para saka natin check ulit. Charge na natin yung battery. Okay na siya guys.